Wow! Tikman natin tong ginawa ko guys kasi napakasarap po niya. Malinam na po yung lasa ng sauce kasi nga dinurog ko yung egg yolk. So, kahit wala po tayong itlog maalat guys, masarap pa rin po siya. Lalo na't nagdagdag tayo ng patis dun sa sauce natin. Yan, so pwede kayong gumawa ng PAKO salad without maalat na itlog. Ayan, so kain-kain, mga unta ninyo guys. Lamig kaayo. And sobrang parang pinapak ko lang talaga siya. Ayan, so yummy and healthy. Thank you so much guys for watching. Maraming salamat. Sana po patuloy pa rin po kayong manonood sa mga video ko. Ayan, samahan niyo po ako sa aking mga adventure dito sa barrio namin. Yung mga simple kong mga niluluto. At saka mga simple kong mga ganap. Ayan, so salamat ulit. God bless us all.